see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Guys, and ayun, nakaayos na. Wait, check the call. Okay, give me. Let me see your. Eto na. Good morning. Alas 7 na. Ang pasok ng boys is 8:15. Si Holly 6:30. So, magluto na ako ng breakfast. Lang kayo dito. Rice. Yung eggs na doon. Ayan lang naman. I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on my mind. So I apologize for taking all this time, but apologize for taking. Got to tell you, no, can I pretend I don't love you like I do? ready na yung breakfast ng mga bata. Tulog pa sila. Maya-maya, gigising ng mga yun. Magsi 7:30 pa lang naman. And magluluto sana ako ng spam o kaya corn beef. Kaso, wala na pa akong stock. Hindi ko na malayan. Wala na pala. So, pag nag-grocery ako, bibili tayo ng spam sa Coast and dadala ko kila Chona rin para sa corn beef. So, ngayon, ang gagawin ko ay, habang tulog sila ay yung kanilang baon. Ang babaunin nila ay ham and cheese. Marami sila. No, can I pretend I don't love you like I do? No, so should I pretend that the feeling isn't true? No, can I pretend I don't love you like I do? Ito na yung lunch ng boys. Rin-up ko siya sa wax paper. Yung kanyang design is cow. Matagal ko na ito na-order. Sa eBay ko ito na-order last year pa. And ito kay Holly, isi-shape ko siya. Maghanap lang ako ng pang-shape. Tingin ako dun sa taas. Yung pang-bento ko ba? Ayun, ang labo. So, ito yung mga pang-bento ko. Ayan. So, siguro itong heart shape. No? Ito na lang. Good morning, ya. Ayan, gising na sila. Yeah, eat now. You have your sunny side up eggs there.
So, yung heart shape ko lang po kay Holly. Good morning, Baba! Ayan na siya. Come on, eat your breakfast now. Aww. You're going to school today. Oh my God, your first day. Good morning. Come on, eat breakfast now. Sisak na lang. Baba. Yeah? Look. Do you want heart-shaped sandwich? Yes, please. Okay. So, shape ko na to. Dati sila kuya tsaka si Sak. Ginagawa ko rin to sa kanila. No, ganun kay idara ni Holly. Ngayon, parang gusto nila yung regular na lang. How do you not school? How do I know? And how do you not have to go to kindy? Because I know. Because I'm your mom. I want to see the heart. Here. Whoa, take it off. Okay, wait. So, pakita ko lang si people. So, ayan. So, ayan na yung heart shape. Wow, that's very big. I know. Okay, eat your brekkie now. Mom, can I get my rice and eggs, please? What kind of eggs you want? This one or the sunny side up egg? The signy up eggs, please. Sunny side up. Yeah. Okay, that's that. I like that side only. No, you're not early. It's almost it's 7:45. Right, Isaac? That's enough, please. Okay. Yeah, your rice is Can I have my everywhere. spoon, please? Can I cut it? Oh, yummy. Yay! Yeah. Okay. Did you pray? Not yet. Okay, you pray. In the name of Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Papa Jesus, thank you, my food. Oh, yes, yeah. I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on my mind. So I apologize for taking all the So, eto yung baon ni Holly. Ayan yung kanyang heart-shaped na sandwich. Meron siyang cherries, tsaka blueberries. Takpan na natin to. Okay. Brush your teeth, okay? Ayan natin to dito. And meron siyang scotch finger. Ito yung biscuits niya. Tapos, may tiny teddy and baked twist na tea time. So, yun kay Holly. And sa boys, ayan yung sandwich, yung biscuits, tsaka yung peach. So, tapos na ako sa baon nila. And tapos na rin sila mag-breakfast. And kagabi, nilabas ko na yung isusuot ni Holly. Ito yung kanyang isusuot. May leggings siya lagi. Okay, brush your teeth, kiddos. Do you need help, Baba? No, thanks. You sure? Okay. Where are you, Zach? Okay. So, ready na yung baon ni Holly. Nandiyan na. And nandito na yung tubig niya. And, ayan, nabihisan ko na siya. Baba. Hi, I'm going to kindy. Are you excited? Yes. Okay. Picturean ko muna sila sa labas. Ready? Okay. Eto na talaga yung totoong pictorial nila na first day of school. Hindi nung last week kasi, di ba? Wala pala siyang pasok. Ayan, dala niya na yung kanyang
sign, okay? Mom, can we hold our t-shirts? We must be having short stay practice today. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Pagpalit na siya ng t-shirt kasi mag-practice sila ng sports day. So, di ba kanina naka-white sila? Okay, see you. Love you. Listen and learn, okay? Where's Kuya TJ? Magra-ride silang bike kami ni Holly. I-drive ko si Holly. Okay, come on, Papa. Kuya, you ready? You ready? Okay, see you. No, still there. See you. Listen and learn. Okay. Say good luck. Bye. Okay, see ya. Mag-change lang ako. Ayan, kapag change na ako and kinuhaan ko siya ng jacket. Ilalagay ko sa bag niya para just in case na lamigin siya, mayroon siyang jacket. So, alis na kami. Kanina ko pa rin si Holly 8:30. Yung oras is 9:17. Nandito pa rin ako sa parking lot sa harap ng school nila. Hindi pa ako umuwi. Wala lang. Nagmumuni-muni. Kasi alam ko pag uwi ko, ako lang mag-isa sa bahay. Kasi siya nag-fishing. And may lumabas sa Facebook yung memories. Yung first day of kindi ni Kuya. Grabe yung effort ko nung kay Kuya. As in, insert ko na lang yung pictorial ni Kuya. Or picture ni Kuya nung first day of kindi niya. Tapos, hinanap ko na rin yung kay Sak, yung first day of kindi niya. Ang cute nila. As in, ang liliit pa nila. Tapos kanina, di ba, pinicturean ko sila. Tingnan nyo na, oh. Ang lalaki na nila. Parang kailan lang. Ayun, lahat na sila. Nasa school. Ako na lang naiwan. So, maya-maya na lang. Dito muna ako magmumuni-muni. Yan, tingin-tingin ng mga pictures. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place. Now there's all this space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no, I'm not okay. I just wanna say I need affection. Doesn't matter what you say, 'cause now that I don't have it, I only miss it every day. I need affection. Doesn't matter what you say, 'cause now that I don't have it, I only miss it every day. Dito na ako sa bahay. Pero hindi pa ako pumapasok sa guards kasi nakita ko yung may nag-deliver ng bait para sa ano ni dyan, fishing ba. And ayun, kaalis ko lang sa school. Oras is 10:10. Doon lang talaga nagmuni-muni and nag-grab nga ako ng mga photos sa Facebook. Tapos kinumpile ko ba? Yes, hon. Ah, is he there? Oh, wait. Dito na. School? May crayfish daw, guys. Hi, Tom. It's not crayfish, it's a bait. Ay, yung mga pampain bait. Is this what you got today? Hi. Ito yung mga nahuli ni Jan. Even that one? All of them? Oh, ang dami mong nahuli, ha? Ayan, naabutan natin, oh. Kararating ko lang talaga sa bahay. 10:11. Ayan. Ayan pa. Oh, it's freezing here. Oh. Yeah. Look at your eyes.
huge. My God, look at that. Laki nito, oh. Oh my goodness. Yeah. OMG. Oh my God. Wow. Yeah, guys. Do you think how many kilos is this? I'd say 2.5. 2.5? 2.5 kilos daw to, oh. Wow. Look at this. That is huge, huh? That one. That's a bloody baby. No, this one. What? This for tomorrow? That's for tomorrow. Bait for tomorrow? Yeah. I'm alone now, honey. Oh. Kararating lang din. Oh, we're going Kararating to natin cut lang. up the root tail. What? Cut up root. No. Oh, that one? Yeah. Alright, boys. Yeah, well, See you, tomorrow thank we probably... you. Yeah, sorry, we had to pack out. Nah, I won't be as early tomorrow. Maybe next one. Alis sila. Bye. See you later. Alright, yeah, Bye. So, yeah. Yeah, see ya. Far away. Yeah, oh, yung car ko pala nandun pa. Oh. Punta sila kila Sophie kasi 'di ba yung papa ni Sophie ang hinuhuli niya mga kangaroo. So kunin daw na nila yung mga tails ng kangaroos and gawing bait. O 'di ba? Yung lobster kakain ng kangaroos. Tail nga lang. Ang laki ng ng tawag ng lobster. Ayan. Ako na lang mag-isa. Papasok si Jan kasi umalis din. Dito na sana siya kaso punta din siya kila Sophie. So, diba? Naiwan ko pa yung mga kalat dito. Magugas muna ako. Ito yung mga tira nila, oh. And try ko sana mag-bike. Tingnan ko. So, mamaya pala, mayroon din pala si Holling dance lesson. So, after ng school, diretso kami sa Mount. Kasi nga, ito yung first day ng class niya for dancing. So, yun ang ganap namin ngayong Tuesday. Magugas muna ako, then linis, then mount. Tapos, siguro mag-pizza na lang kami kasi wala akong gana ngayon magluto. Kasi din wala rin akong time. Kasi di ba pupunta kami ng mount. So, hapon ako. Kasi 45 minutes yung class ni Holly. So, wala na akong time magluto. And, anong oras na? 10:25 na. Katatapos ko lang maglinis. And wala kaming vacuum. Kaya ang gamit ko ay walis. Kasi nasira ko yung vacuum. Napugutan siya ng ulo. Nung nag-vacuum ako nung isang araw. Dito ba? Diyan. Dito sa carpet na to. And bigla na lang siyang naputol. Ayan, oh. Ayan, wala na. Bumigay na talaga siya. And kinukonvince ko si Jan na gusto kong bilhin yung wireless, yung Dyson ba yun? Ayaw niya yung kasi maliit lang yung yung paglalagyan ng dust. Sabi niya, hindi raw yung pwede sa amin. Sabi ko, yun ang gusto ko kasi para madali lang para sa akin din. Tsaka para hindi na ako bubuhat-buhat lagi nung yung ba nakita niyo naman yung vacuum namin? Yun, heavy. So, kinukonvince ko pa siya, sana talaga mapapayag ko siya. Kaya hindi pa ako bumibili ng vacuum kasi nga gusto niya rin. Hindi lang yung gusto ko. And ang oras is, ang bilis ng oras. 1:30 na. Susundin ko si Holly mga 3 o'clock. And hindi pa ako nakakapag-bike. And hindi pa ako nakakapag-tupi. May tupiin ako pero mag-bike muna ako kasi maganda yung weather. And alam niyo ba si Jan? Binook niya ako kay Kylie sa aking book ng isang araw and kinonfirm niya ngayon na Thursday daw
What time is it, Han? What? My hair appointment? What do you mean you don't know? Can't remember. Hala, hindi niya nakalimutan. 2 o'clock or something. 2 o'clock? 2 o'clock or 2:30? Yeah, something like that. Something like that daw. Di ba? Nakalimutan niya. Galing siya kila Jo and yun nga, kinonfirm niya. Pero nakalimutan. Sabi niya Thursday. Pero hindi niya sure kung anong oras. So, maganda yung weather. Mag-bike ako. Push ko tong pagbabike. Sige, mag-bike ako. Yan yung bike. Pero hindi tayo mag-helmet kasi dito lang naman tayo sa bahay. So, ilagay muna natin to dito. Yan, mag-bike tayo. Ilabas ko to. Tapos, after ko mag-bike, magpapahinga ako and maliligo. So, ang gagawin ko mga 20 laps dito. Oh, diba? Bike tayo, guys. Tama kayo. May coffee. May bottle ng coffee doon. Narinig niyo yung bell? Sa school yan nila, kuya. So, time-lapse ko kayo dyan. Yeah. Oh, hindi ko kinaya yung 10 laps lang. Han, why the pedal is too hard? Did you change the gear? No, why? It's too hard for me. Like, now my legs is like sore. Parang change nila yung gear. Nahirapan ako I haven't changed the gears. Why is too hard for me to Why pedal? can't you change it? I don't know how. Oh, Oh, sumakit ko to. Hinahapang nagbabike you've ako. only done what, 2 laps? No! 10 or 11 laps. You will see here. Tapos iniisip ko, aakyat kami ni Holly na hagdan doon sa dance class niya. Baka hindi ako makaakyat. Tapos sabi ko, 10 lang muna or 11. 11 ata. Oh no. Oh. $1:45 na. Ayun si Jan. Chinat niya yung aking bike kasi mahirap siyang i-pedal. Ayun si Jan. I-change niya yung gear kasi ang hirap niyang ang tawag niya, i-pedal ba? Hindi nga ako. Magpapahinga lang ako and maliligo na kasi mamaya pipick upin natin si Holly. Then, punta sa, diretso ako. After ko pag-pick up kay Holly, diretso ako sa Mount. Habang nagpapahinga ako, nag-i-edit din ako, guys. So, hindi rin ako nagpapahinga. And narinig ko may taong dumating and lumabas si Jan. Kasi yung, naalala nyo, nag-brown out or nag-blackout dito sa amin nung may bisita kami. Yung ano namin, yung pump, naglolo ko. Minsan, wala kaming tubig. Ngayon, walang tubig. So, tumawag si Jan. Ngayon, pumunta dito yung mga dalawa kasi sila. Pumunta yung mag-aayos. Andun sila, oh. Ayan sila, kuya. Dalawa sila. Balik na ako sa loob. Ay, nagpumaambon. Kunin ko yung ginamit ni Holling towel kahapon. Tsaka yung swimsuit niya. Ayan, inaayos pa nila. Balik na ako sa loob kasi nag-edit din ako. Para mayroon tayong vlog bukas. And after ko mag-edit, maliligo, pick upin si Holly girl, then diretso sa dancing class niya. Iniwan ni Jan yung TV, nanonood siya ng golf. So, tapusin ko lang itong ini-edit ko dito. Tapos na akong maligo nakapag-lipstick na tayo. Parang ang pula-pula ng lipstick ko, no? Hindi ko nag-linower yung buhok ko kasi mag-aalas 3 na, 3:15 ko, hindi, 3:05 or 3:10, alis na ako. Pakita ko lang sa inyo yung aking wasak na jeans. And yung suot kong sandals ay galing kay Gia Olivia. Ayan, oh. So, ayan yung ating wasak na jeans. Hindi nyo makita yung top. Yung top ko ay from Zara. T-shirt na Zara. Ano ba yan? Diba?
Kita, hindi nyo rin kita. Wait lang. So, ayan. Oh, yan ang ating wasak na, ano yan, sabihin ni Jam, patapon na raw tong jeans ko. So, yan ang ating suot ngayon. So, huwag ko na tong i-blower, no? Okay na to. Ayan yung aking pang araw-araw. Si Tommy Girl. Kasi fresh lang siya. Okay, tapos na tayo. See you. Bye. See you. Na tayo sa school ni Holly. Nakapark na pala ako dito, guys. And medyo malayo yung pinarkingan ko kasi puno na yung nandoon. Doon ba sa kung saan ko rin napop si Holly, doon malapit sa room niya. Nasa kabilang kalsada tayo, so tatawid tayo. Ako pala. And pinatungan ko pala yung lipstick ko kasi parang sobrang pula ng lipstick ko kanina. So pinatungan ko siya ng Amazonian, yung Superstay ng Maybelline. So, yeah. Hintay lang ako ng 5 minutes pa. Then, punta na ako. Kasi, wala pa naman. Ano pa lang naman? 3:10. 3:50 na yan. Dyan lang naman tatawid ako. So, maya-maya kasi maraming tao, maraming parents. Dito na kami sa Mount. And yung aking kindy girl, tulog siya. Sobrang pagod niya, oh. Tingnan niyo siya, oh. Parang pawis na pawis ka, baba. Kanina naka-denim jacket ka pa. And si Jam pala, tsaka yung mga boys, nandito rin sila sa Mount kasi, kung maalala nyo, hinahanapan namin si Kuya TJ ng sapatos at hindi kami nakakuha sa Harbor Town. So, tinawagan ni Jan habang nasa Harbor Town kaya tinawagan niya yung Intersport. And merong size si Kuya. So, pipick upin nila yun. And mayroon din na blood test si Jan. So, mayroon pa akong gisingin ko na si Baba. And ang dami niyang kwento kanina habang nagdadrive ako about sa kindi niya na sobrang saya niya raw. Mamaya, interview natin siya. Baba, we're here! Baba! Baba! Baka mali ka sa ano mo, dance. We are here, Papa! Oh, do you want to dance or let's go home? Let's go home? You want to dance? Huh? What do you want to do? Do you want to sleep or dance? A little nap. Oh, umihid. Sige, may 5 minutes pa. 5 minutes, okay? Okay, 5 minutes. Tapos takbo tayo doon. Umihid siyang 5 minutes. Kawawa naman ang baba ko. Okay, come on. Ginising ko na siya kasi malilate siya. Okay. And dala niya yung tubig. Okay. Come on, Papa. Ito yung sinasabi ko sa inyong stairs ko. Oh. Nagugutom siya. Nandito na kami nakapag-attendance na siya. Hintayin lang namin na tawagin sila. Nagugutom daw siya eh. Nag-sanitize na siya sa baba kasi bago ka pumasok dito, magsa-sanitize ka din. Okay. May dala ako ribis ko. You like that? Welcome. Okay. Dinahan ko talaga siya ng Biki. Aside dyan sa ribis ko, meron din siyang tiny teddy para may energy siya sa kanyang sayaw. Pasok na siya. Go, Baba. Good luck! Tapos na yung dancing ni Holly. And dito kami sa Foodland. May kukunin lang ako dito. And nag-order na rin ako ng pizza sa Domino's. So, after dito, pipick upin ko na lang. Dito tayo sa Foodland. You too. Thank you. Okay, come on, Baba. Can you do this? Thank you. Dito naman tayo sa Domino's para pick upin yung pizza. You're tired because you've had big dough. Come down. Where was you doing, Kindy, Bobby? Where's your bag? Here. Yeah. Si Sak, ayan, meron din siyang bagong shoes. We're going out. You hungry, Bob? Where's your shoes, Kuya? Get your shoes. I want one. Stop! And ito yung pizza. Wash my hands already. Oh, good. Ayan yung kay Kuya. Did they... Yeah, because it was a 7. What size is this one? 7.
What size are you? 7. I got 6. Yeah, I know, but that's a 7. Oh. Yeah, the other one was his toe was at the end on the 6s, so I had to get that. Okay, ASIC 1. And yours is Nike, Sak? Sack. Hoy! Wait. Packery. Ito yung pizza. Ito yung Hawaiian pizza. Joe, what hair, Sack? TJ? No pepperoni. And creamy garlic. Yeah, Yeah, Baba, garlic get you one. prawns. Here. Wait, Baba. And I get you the extra large. Yeah, well, Extra large. what are you having, Sack? Pakainin ko muna to. Ayan, meat lovers. There's your prawn there. Kain muna kami and mamaya i-haul ko yung mga binili ko sa Foodland. Ibaba ko muna kasi yung iba ilalagay ko sa fridge. Tapos nang kumain ng pizza and how many Holly had, kuya? 5, guys. Ganun siya kagutom. 5 pizza. 6.5. No, 5 or 5.5. 5. Kasi naubos niya yung yung garlic prawns, naka-4 siya, tapos kumuha siya ng isang Hawaiian pizza. How many Hawaiian pizza in there, kuya? 2? Kasi pinasave yan ni Sak for your lunch tomorrow. Yeah, si kuya. Kuya, lunch order. My God, Baba, you're big girl na. And ako, kinain ko yung Like, oh my face. tirang adobo. And si kuya, how many pizza you had? 3. And then, And I have this much. I know, how many? 4. Yeah. Much. 4 pizza I and had 2 big ones. rice. 5. Because I had Diba? Ang lalakas na nilang I kumain. had 2 big ones. I had 5 pieces. And Mama, eto, and I had 2 big. nag-orange ako. Ito yung binili ko sa Nipis. Sa Foodland. Isa to sa mga binili ko. So, Yippee! yeah. I-haul ko pagkatapos ko dito mag-haul ako ng Yeah, mag-haul ako ng binili ko doon. Nakaligo na pala yung mga bata. And i-haul ko lang yung aking pinamili sa Foodland. Hindi ako nag-grocery todo kasi kulang yung oras Yes, namin. we done grocery, but very quick so we can eat pizza. Sure, kasi gutom na siya. So, eto muna. Eto, bumili ako ng Pringles Mini. Kasi para sa snack nila pag dumating ng bahay. Kasi hindi naman, kay Holly hindi pwede yung mga ganito. Dapat fruits, vegetables, tapos healthy sandwich. Right, Baba? Yeah. Hindi sila alaw sa mga chips. Yung mga bata, pwede nila itong bawin sa bahay. And mini Ritz. Mini Fritz. Ritz. Ritz. Green. And second. And bumili ako dito yung tawag ng pang burritos ba? Ayan. And here's a one. And butter. Yung ating mamaya na yan. Wait, Baba. And bumili ako ng And we got potatoes. what's this? Potatoes. Potatoes. Kamatis. Tomatoes. Wala yung gusto kong kamatis na binibili ko. Yung pirino. Kasi nga sa food lang And to. we So, got meron akong kiwi. cherry tomatoes, kiwi, and 2 avocado. Avocado. Tapos, I beans. love avocado. And bumili I rin never ako. tried avocado before. Ha? I never Bumili tried akong avocado before. A receipt. Wait. We got receipts. So that's why we got receipts. So we did it. So, eto yung mga ibang kinuha ko. Eto, ininom ko na nipis na orange juice. Cost lettuce. And beef. And kumuha ko ng chicken. Kasi sa Thursday, mag-roast chicken ako. So, ito lang yung pinili ko sa sa Foodland. And yung mga gulay, hindi ako kumuha kasi ang papangit. Eto nga, pinili ko lang to kasi hindi na sila ganun kaganda. So, kinuha ko lang yung makukonsume namin this week. Kasi sa Friday or Saturday, mag-grocery ako. Yung nagastos natin sa Foodland ay 75.27. So, eto yung binili natin sa Foodland. Okay, magpo-close na ako ng vlog, guys, kasi How about this, Mom? magpapahinga na rin ako. Eto, matutulog na itong 8:30. Lahat kami 8:30 matutulog. Pati ako, kasi sobrang pagod din ako. Okay.
Napakita ba ito sa inyo yung means? So I gonna put these in the fridge. Yes. And these ham and cheese. Yeah. So these gonna be in the cupboard. Huh? These gonna be in the cupboard. Yeah. Wait, do we gotta open them? Yep. Okay. Let's close the vlog. How do you open these? Okay. Let's close the vlog, Baba. Thank you, guys. Please like, please haven't yet. Again. Please like. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on next vlog. Bukas na lang natin siya tanong sa kanyang school kasi pagod na rin yan. So, good night, guys. Thank you. Bye. Bye, boys. Yung mga boys andun. Say bye. Paligo na yan. Fresh na sila. Say good night. Bye. Good night, yeah.